10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello guys, welcome ulit sa aking channel guys. Ngayon, turo ko naman sa inyo kung paano gamitin ng layer sa Kinemaster. Yan. Ito ang ating tutorial ngayon. Yan. Kukuha muna tayo ng media source natin para yun na magiging ating background. Kuha lang tayo ng image. Yan, image na lang. Yan. And then, paano ba ginagamit ang layer? Ang tools sa Kinemaster na layer. Yan. Sa layer natin, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 na tools. Itong media, overlay, o layer media, ituro ko na sa inyo yan, di ba? Itong ituro ko sa inyo yung media. Yung main media, di ba? And then, una, gagawa tayo ng, ano ba yung, ito, yung right na to. Yan pa, handwriting na yan. Sa handwriting na yan, ang unang layer natin, para ito yung magsusulat ka, di ba? Magsusulat. Number 1 is yung kulay, kung anong gusto mong kulay na gagamitin mo. Example, white. Yan. O, kakaiba na lang para lumitaw siya. Green. Yan. Green. And then, magsusulat tayo. Mayroon siyang manual write, and then, mayroon siyang paint, arrow, yan, and then meron siyang mga square. Pwede natin ito, gamitin natin yan. Example, itong white na to, meron tayo gustong ipakita doon sa video natin, pwede natin siyang gamitan. Ayan. And then example, may gusto tayong ituro during natin. Yan. Pwede natin siyang ituro. Yan. Yun, di ba? And then, example, kung box naman, so, yun, yan natin siya. Yun lang kasimple, di ba? Yung right. And then, sa erase naman, sa erase, kung paano natin siya erase. Erase natin yung ginawa natin. Yan, erase natin yung ginawa natin. Yun lang. Nawawala na, na-erase natin, di ba? Then, ito, full erase. Ibig sabihin lahat na-erase natin. Yan lang. Yan lang siya kasimple, diba? And then, yung yung dito sa side niya, o yung effects na mangyayari. Saan ba gagawa tayo ng diba? Click natin muna lahat, and then, kuha tayo ng arrow. Row. Yan. And then, yung layer, yung laki ng arrow. Ito. Kasi maliit lang kanina, di ba? Lalakayan natin yung arrow. Yan. Ibig sabihin, yung ganun nakakapal yung arrow na gagawin natin. Yun. Okay. Yan na, di ba? And then, punta tayo dito sa, sa another tool niya na yung mga anime niya. Kung paano siya magiging, napapa-anime natin siya. Napapagalaw, ganun. Yung una is yung dito sa taas is yung right. Parang ito, and coming, yung pasok, draw by stroke, ayan, and then draw order, ayan, fade, ayan, ito yung in yan, pagpasok, ayan, pilihan nyo lang dyan guys, na dami, click nyo na lang kung ano yung mga nyo, dahil dyan naman lahat, binigyan naman ng Kinemaster. Na pwede nyo ipasok during doon sa ini-edit ng video. Yan. Diba? And then, ganoon din naman sa ganoon din naman, ito naman yung main. Tanggalin lang natin yung yan, tanggalin natin. Ito naman yung main. Yung main naman, ibig sabihin, nakapasok na doon yung, yung ginawa nyong, drawing nyo, yung drawing nyo. Nasa gitna na siya. Yan. Pwede siyang i-blink. Or flicker. Yan. Or pulse. Yan. Example, ang in natin, stroke by stroke. Yan. And then, yung out naman, o yung paglabas. Yung pag-out natin, yung ginawa kong video.
erase by stroke. Yan, or erase. Yan. Fade, mawala. Yan. Okay, pag-play natin siya, ano bang mamayari? Oh, di ba? Ganun yung ganun yung naging effects niya. Yung naging effects niya naman. And then next naman is yung ito. Yung kulay. Yung kulay niya nung parang currency ng niya, ng kulay niya kung magiging matingkad ba o hindi. Yan. And then yung trim, yan, kadalasan naman lagi may trim. Yung puputulin mo sa gitna or lalagay mo sa puputulin mo yung gilid or puputulin mo yung kabilang gilid din. Sa rotate naman, yan, kung gusto mo rotate yung ginawa mo, yan, yun lang. And then blending, overlay, multiple, yan, pero hindi naman nagano'n bira naman nagamitin, hindi mo na ganong magamit yan. Pero yun lang yung blending, yung ibig sabihin kung i-overlay mo overlay mo siya, iangat mo siya or sa ilalim mo siya o dadamihan mo siya or screen mo siya, yan. So slide niya yung opacity niya. Yun lang guys, yan lang, napakadali lang gamitin sa about sa drawing ng layer. And next is yung text. Yan. Sa text naman sample, thank you. Sa text naman, ganoon din naman sa text. Yan. May mga animation din siya na sa kulay, pwede natin baguhin ng kulay. Yan, green. Yan. Tapos, yung niya, pwede naman yung iba-ibang design ng letra. Yan. Nadepende sa inyo kung saan kayo kasi yung magustuhan, comfortable sa inyong mata during pag-edit niya, no? Kaya lang, papantay natin siya. Yan. Yan. And then sa animation naman niya, ganoon din naman, may fade, may pop, yan, may slide right, slide left, yan, slide up, yan. Yun naman yan eh. Makikita nyo naman yan, doon nyo na may experience yan. Pag sinusubukan nyo na siya. Diba? Okay? And then, yung overall animation, ibig sabihin nasa gitna na siya. Yan. And then out, yung in, yung ginawa natin in kanina, and then, sample kung nasa overall na siya, no? Yan. Nag-flicker siya. And then, yung out niya. Yung out animation niya. Pa-fade lang ba siya? Yan. Go right. Yan. And then, yan. Yung alpha, same lang din naman yan doon sa draw kanina. Yung alpha, yung capacity, kulay. Yan. Yung rotate. Yan. And then, ito lang yung dadagdag yung text. Yan. Pwede siya sa gilid. Sa gitna. Sa gilid. Gitna. Taas. Baba. Yan. So, bigyan line. Ganyan. Ayan na. Ayan na outline. Ayan. O yung bang outline na gusto mo. Ayan, diba? Black o green. Kapalan natin o hindi. Ayan. Ayan yung outline. And then, shadow. Kung gusto nyo lagyan ng shadow, on nyo lang yan. And then, lagyan nyo lang shadow yung text. Ayan. And then, glow. Ayan. On nyo lang yan. Kasi parang kumikintab siya, umiilaw siya, nagla-lightning siya, yan. Yan. Sa mga intro, pwede nyo gamitin yan. And then, sa yan, background color. Kung gusto nyo lagyan ng background color. Yan. And then, yan, nakakalabas sa inyo, diba? Yan lang.
Ano naman ba yung another layer natin? Di ba tapos na tayo sa writing, hindi tapos na tayo sa text. About naman ito. Ano ba itong heart na yan? Yung overlay natin. Ayan. Classic. Ito pala yung mga animation natin. Bigay ng Kinemaster. Pwede natin yan. Ayan. Smile. Ayan. Bigyan natin sa smile. Ayan. Ilagay natin siya sa gilid. Yun. And then, ganoon din naman. Pero mga meron siyang tawag ito. Mga animation na pwede. Yung pagpasok ng smile. Yan. Pop-up niya. Yan. Yan. Yung in. Yung classic sticker pala ito. No? Classic sticker yung height niya. Yung classic sticker. And then yung out. Yan. Classic sticker siya. Yan. Ganun lang guys. Kayo nang napakadali lang. Diba? Yun lang pala yung yun lang yung gamit ng classic sticker. Itong height na to. Hindi na naman to yung FX na yan. Yung effect. Yan. Diba, matapos sa hard writing, text, overlay, yan, overlay natin yung sticker, and then effects, effect naman, ito yung basic effect natin, tingnan natin, magiging blurred siya, yan, sample ng ating Kinemaster. Pero kung gusto mong makakuha ng mga other effects, siguro pwede kang pumunta mismo sa Get More. Yan, pwede ka siguro makakuha ng mga ibang effects doon na pwede mo i-apply sa inyong ginagawang video. Yan. Yun. Yan lang din. And same lang din yung in and out. Ganun na intro. Yan. Next is yung ito media. Yung media naman natin is alam naman natin kanina. Ituro ko naman na. Kukuha ka naman ng yung video na yun. Ipapasok mo. Isang ito nga yun. Yung tapos yun na natin. Ilagay lang sa gilid. Yan. Yan lang yung purpose sa video. And then, yung in and out animation niya. Yan. And then yung overall animation niya. Yan. Tapos, ito pala, yung cropping ito. Doon yung cropping. Pwede mo i-crop yung video mo. Yan. Yung crop. Yung cropping yan. Gusto mo yan na makikita. Yan. Yan. Okay. Yan. Or another yan. Yung sa green screen, yung chroma key, natin siya gagawin natin siya another tutorial about sa meron akong tutorial nito about sa chroma key. Meron na pala sa last video ko, meron na tong chroma key na sa green screen. Gamit kasi ng chroma key yung pagtatanggal ng kulay para sa ganun, sample meron kang gusto mong background, ikaw lang yung makikita, and then yung background mo mawala. Kailangan naka-green screen ka habang binibideo ka. Ganun. May tutorial na ako yan. Andun lang din sa aking video. Yan. Yun lang guys. Napakasimple lang. Yun lang ang layer. Diba? Yan. Makakagawa ka na ng video mo. Mga anime na yan. Yan. Diba? Thank you so much guys. Kung marami ka natutunan sa aking channel, please subscribe, and abangan nyo ang next video ko naman about naman sa Kinemaster ko, pwede matutunan sa Kinemaster. Thank you so much. Bye bye.